parang masay. Second lady ko. Ananos niya, ananos. Masay. Ya manak tong amanang no medyo kan tumisay. Manang niya na ganan ni. Ano pasing? Di manang kasawa. Lusta. Ay manang lusta. Ilocano ba tayo? Wala kang talaga amin dito, tayo may damo nga raw, dahil dito kasi siya. Bayaw mo, sinsing ko nga. Diamang kami mo, tanay daw, tapi man mo dito, talaga po dayan ng kalinyaw. Marayawang ka pa, nakatapay ko naman. Kurawang pay, awang kapay dito, kaslanda ka mula. Nasishot ko man, si personal na daan. Namat ko man, dahil nga personal, magandang kasama sa pamilya. Wala. Mawata mo siguro sa damat tiba rin mga nakaumay. Adang tulatat ka, sampai pinagkat, gud nga na rin kuma. Pati ako. May bulan, magandaan to siguro na ka. Tatay ko mati ako, patay naman tika. Ito yung mga, Ito si ibang ko, Kanakan. kasinsin di bakit ko. Ne, ada. Ate mo nakatagaw natin, sumot na asawa di adjak. Ay ni, Sino ka na? Ha? Kipre nga ni Anton, nga may nyo makuhaan ni Jaya na ta. Dama numot nga eh. Sampay. Mama. Ha? Ay, sabi lang. Ito nga eh. Ito mo ni. Anda ka marupani-marupir di ka pag Awa na. Maestra ko naman ano ka? Ha? Maestra ko no. Kuno. Para kada manong. Ha? Kada mo. Maestra mo lang. Maestra mo lang. Jadi ka, kalimi. Principal, kuna principal lah. Principal lang. Sige Hindi mo na sing-sing ko ma, ay ka na ka. Balasang na pa yung Hey, hindi mo makakita dyan, magkumpalan na kayo. Aduh, pakita mo dyan, las ka, para lagi skin mo dyan. Lagi pagpintal sila. Pay sumano nga, pestral ko. Pestral ko. Sabagan mabalimpay, duwang pempal ko na. Ay, duwa. Naman nagdiyamay sa dapat yung sila. Dapat may sarap yung sarap. Wala, mayatan yan. Niya pa nga yung... Kalau sa... Niya. Nya nang ipaga? Ay ni pare rolay nang ipaga. Pinapintas na isa kita, kita taman mo napintas pa lang. Ayan, sige ah. Kita kayo mo. Sige ah. Kami itu mabait sa isa niya, yaba ni mother. Ya. Yaba ni mother. I-record ka. Oh, naglabag. Kabalan? Kabalan? Ata ko ni kwayo ko tapos ay. Kamera. Tumali ako. Action ka na para naman. Gani oh, yan na kayo ano. Kamera ka na. Sa kayo asa Hey, dapat di manubag ko sa kabaler. Sige ah. Fernando, lusta ko na mo ta, ano ka? Fernando, lusta ko na mo ta. Dati tiba, ikuha, may kamang... Sino? Dati manubag ko na ikamang nga taga-baler Quezon. Gustavo. Laureano de Dira. Ito mo, manubag ko nga dati slaughter. Taga-slaughter mo. Slaughter, dati ko na parte. Dirian, kulungan tinaga na. Ay. Dati mo dyan, taon na din. Dati, ama mo naman. Kana ka. Ay. Kumusta, Fernando? Kumusta? Mabili ka naman na? Ha? Dati ti actor ti Liwak Iday ko naman na? Ay sa mo ta. Comedy actor ko naman. Ate photographer na ako sa ni ko Mr. Lopez. Thank you. Ay. Isa kaya ako. Shop ni. Ay. Kita man. Tagari sa ni kasto naman Sige na. Tagari kayo na. Ito maya man sila. Bagyo, may kami nakipabunyag. May pabunyag ka dito anak ni Jaw. Makita tayo tuman naman. Oh, ipakita dan to nga sigud ya tire. Si kami mo pinagkuker. Nay. Mayat. Kami mati Coming in. ang rol daw. Ato di makiapupin nila kay anak ka na. Norli. Norli season tinagan na. Ni si Son. Arnold.
Arnold. Arnold Rante. Tirante, Ah. tirante. Oy, Di ka. oy, kita da ya TV. Makaitoy. Pwede. Ito galyot to, ini ada TV tamak. Makaya na. I-close up ko ba natin ito na makita mo di mabay ko makita niya rin si katawa. Makaito galyot to. Yahay. Kiri kong dito na. Ayun. Pakita mo magkwan. Wala. Uy. Nih. Ito yung muna mo tayo nagiging ko pa niya eh. Niya pa yung antay. Bigyan Biyante, na ah. kay abagatan. Ha? Litrato mga adi lang tagaray. Hoy, kasi alam tayo amin ha. Kakasyo na nga dati ko. Mga kadwada nga nagluto, yaman da jay. Yan na. Iya manong. Sumalya kayo matapo dito eh. Ano makita naman na giti ko siniraw. Makita na Pirnay. Yan. Napintas ka dito yan yung kalta ko. Adate sayo tay. Boy. Ano mo sa'yo tay? Napintas nga tao ma. Sige may katanong niya ma. Sige. Katawa ka tayo napintas ha. Sige lang. May litrado Bungi. Wala mo tatanong makita kung si Pistoriano. Yan. Ang ima. Hoy. Buy the stock for you want. Sudah tanggal, ikaw nyo? Sudah Terry? Nya? Perez. Inunahan? Inunahan ni Joseph. Uncle ko naman, uncle. Uncle, lagyan mo doon. Beron. Lola. Yung mga kamay. Kuhan. Di mo kasi kami pito palingki. Yan tay. So kaya tay. Ilay. Sudat na kay Lola, Ilay. Lola yun. Pagyaman ang Diyos na kwa. Madanon tayo man di pagsayatan eh. Kumusta kayo ito amin ditan? Lima? Ayo, yan ay pride. Kuhan. Ay, patay pa dyan eh. Ay,